Hello po, magluluto po tayo ngayon ng napakalutong at napakasarap na chicharon. Napakadali lang po nitong lutuin, matagal nga lang po, tsaka medyo dapat po doble ingat tayo sa pagluluto nito. Umpisan na po natin yung ating pagluluto. Bali, asin lang po yung lalagay natin dito, tapos halu-haluin nyo lang po. Importante po kasi dito yung nahalo natin siyang mabuti para hindi siya magdikit-dikit. Continuous po yung paghahalo ko dito, non-stop po kasi iniwasan nga yung pagtikit-tikit. Tapos nilagyan ko po ng konting tubig para mas maluto pa yung ating karne. Continuous lang po yung paghahalo ko dito. Makikita nyo po nag-iba na yung itsura niya tsaka yung texture niya. Sa oras na to hindi pa po siya puputok-putok niyan. Okay pa po siya, may safe pa tayo dito. Continuous lang po, makikita nyo po lalabas na yung oil na galing sa karne. Mamaya po makikita nyo mas marami na yung oil na lalabas. After hour and a half, ganito na po yung itsura niya. So inahalo-halo ko pa rin po siya. Actually yung paghalo po dito hindi naman talagang sunod-sunod or non-stop. Siguro mga every 10 minutes ito ko siya inahalo. Basta sigurado nyo lang po na hindi siya nagdidikit-dikit. Tsaka nakakatulong din po yun para hindi siya masyadong pumuputok-putok. After 2 hours, ganito na po yung itsura niya. So, sa oras na to, kailangan na po natin alisin yung pagkakadikit-dikit. Okay na po to, itatabi na natin to. Pag-iwa-hiwalay nyo lang po siya, tapos itatabi lang po natin dito para bukas, pag pipirituin na natin to para maging chicharon, ready na. Napakasarap po nito pag naluto na. So, yun nga po, gagawin natin, itatabi nyo na siya. Tapos ibubuhos yung mantika para hayaan nyo lang po siya na magdamag dito para bukas pipirituin natin to. Sigurado pong malutong na po to. Pipirituin na po natin yung ating chicharon. Nasa medium lang po yung apoy ng ating stove para wag masyadong mabigla kasi po dalawang beses natin itong lulutuin. Bali dun sa pangalawa, dun natin lagay yung mas mainit na apoy. Lulutuin po natin siya dito ng mga 2 sa 3 minuto. Huwag nyo po ngayang masobrang luto dito sa part na to. Ngayon po, lulutuin natin na uli siya. But this time, mas malakas na po yung ating apoy. Mga siguro nasa 2 sa 3 minuto po natin siyang lulutuin uli dito. Depende na rin po sa inyo kung gano'n nyo katagal gustong lutuin. Basta pag nakita nyong luto na, pwede na po yun. Alisin nyo na yung mga dulo. Napakasarap po nito at napakalutong. I-try nyo po to. Masarap po. Sigurado mag-enjoy kayo. Para po sa mga hindi pa po nakaka-subscribe sa channel ko, subscribe na po kayo. Tsaka i-like nyo tong video para po updated kayo para sa mga susunod pa pong video na i-upload ko. Maraming salamat po. Kain na po tayo.